everyone! For today's video, magluluto tayo ng calamares. Nalinis ko na yung pusit. So now, hiwain na natin. Ang paglilinis pala ng pusit, tanggalin yung balat, tsaka yung mata, tsaka yung tawag doon, bunganga. Medium size na pusit lang yung niluluto ko sa pagluluto ng calamares. Sa Pinas, yung gusto nilang hiwa ng calamares is yung pa-circle. Sa mga Taiwanese naman, gusto nila yung pa-slant na diagonal. Don't mind yung style ko ng paghiwa, guys, kasi left-handed ako. Yan, diagonal siya na pa-slant. Sa atin kasi, mas preferred natin yung bilog-bilog. Dito, ayaw nila ng ganun. Hirap talaga maghiwa ang left-handed, guys. Two pieces lang itong lulutuin ko since maraming klase naman yung niluluto ko everyday. Mga 8 klase ng menu. Gusto nila is saktong wine kahit lang yung kalalaki ng hiwa. Hindi masyadong nalagay, hindi rin masyadong maliit. Yan na siya. Now, next, titimplahan na natin. Hugas muna ng kamay. Okay, lagyan ng asin. Kunti lang. Asin. Asukal. White sugar. Mas marami konti ang sugar kaysa sa asin. And of course, pepper. Maraming paminta. Mas gusto nila kasi yung maraming paminta. And sesame oil. Sa atin sa Pinas, lang kasi na paminta lang okay na. Dito gusto nila may asukal, may sesame oil. And of course, yung dinurog na bawang.
lagyan natin ng 2 spoonful. Hindi na ako gumamit ng gloves, guys, kasi malinis naman yung kamay ko. Mix, mix, mix. Tapos na. I-marinate natin ito ng around 30 minutes. Takpan ng plastic wrapper. Then, marinate. Sarap. After 30 minutes, saka natin prepare na natin yung wedding mix natin sa calamares. Itong gamit ko. Ginagamit ko to sa pagluluto ng pork chop. Pero okay rin siya sa pagluluto ng calamares. Lagyan natin ng konting cheese crispy powder. Kasi malinamnam ito, masarap. Pag-mix natin. Sakto lang ang timplahin para hindi sayang. Kasi ito, hindi na ito pwedeng iulit kapag nagamit na. So, sakto lang. That's it. White pepper salt para sa bibig niya. I-serve na natin siya, guys. Guys, ang ating pusi. Calamares, sarap. And of course, beef and fried pig. And kulichay na may scallop, repolyo, and the fish, and of course the gulay. Tapos ng kamote. Konti lang